Hello mga frennies! Welcome back to my YouTube channel! So for today's video ay magre-rebond po ako gamit ang isang product na first time ko lang gagamitin. So ang product po na aking gagamitin ay ang Goldmon Spa Professional Hair Rebonding with Argan Oil. So meron po siyang tatlong bottles, yan, 1, 2, and 3. At ang una ko munang gagamitin ay syempre ang number 1, ang straightening cream. Yan, ang Argan Oil Gloss Straightening Cream. Ito po ang hair ni client, mga frennies. Ayan, as you can see, siya po ay super kinky hair at napakakapal ng kanyang buhok. So bago kami makita ni client ay chinat ko na siya na magigo muna at mag-shampoo lang para mabilis talaban ang kanyang buhok. At dahil masama-sa pa ito, ay i-blow dry ko naman ito up to 100% dry. At ito po ang product na aking gagamitin, ang Goldmon Spa Professional Hair Rebonding with Argan Oil. At syempre, ang una kong i-apply ay ang Goldmon Spa Professional Hair Rebonding Argan Oil with Glossy Straightening Cream. So bago po tayo mag-start sa paglagay ng straightening cream, ay isa-section po muna natin ang hair ni client into 3 parts. At mag-start tayo sa bandang batok at ang pag-apply natin ng product ay 1 to 2 cm away from the scalp. So i-apply po natin ito ng maigi sa hair ni client. I-massage po natin sa kanyang hair. Sabi ko sa product na ito ay smooth ang kanyang cream at hindi siya ganun katapang ang kanyang amoy. Ayan mga fairies, so na-applyan ko na ng straightening cream ang hair ni client. Ibababad ko naman ito ng more than an hour at syempre i-check ko din ito time to time. 1 hour later. So after 1 hour kung ibinabad ang hair ni client ay magre-reapply ako ng product sa kanyang hair dahil hindi pa ito masyadong nag-react. At take note mga fairies, late na nang sinabi ni client na siya ay nag-color ng kanyang hair 2 weeks. Oh no! 1 hour later. So after 1 hour again, magpagbabad sa hair ng client ng product ay i-strand test ko naman ang kanyang buhok. Titingnan natin kung nag-react na ba talaga ang kanyang hair. Ayan mga frennies, so sinusuklay-suklay ko naman ang kanyang buhok para mas umunat ito. At nakakaloka mga frennies, 2 oras at kalahati na itong nakababad. At ayan na mga frennies, nabanlawan ko na ang hair ni client using water only. At i-blow dry ko naman ito up to 100% dry. At mag-i-start na ako mag-plancha sa hair ni client at ang gamit kong plancha ay ang EPSA 1024M Super Titanium Plate Flat Iron na may 210 Celsius. 2 hours later. At ayan na mga frennies,
friends, after 2 hours mahigit na aking pagpla-plancha, ay malapit ko na rin itong matapos. At syempre, ititrim muna natin ang dulo para matanggal ang kanyang mga split ends. So mga frennies, magpuproceed naman ako sa ating ikalawang proseso ng ating hair rebonding gamit ang Goldmon Spa Professional Hair Rebonding number 2, ang Argan Oil Smooth Neutralizer. At ayan na mga frennies, ina-apply na natin ang neutralizing cream sa hair ni client. At ang masasabi ko sa Argan Oil Smooth Neutralizer ng Goldmon Spa Professional Hair Rebonding ay mabango ang kanyang scent at smooth ang kanyang cream. At after kong ma-applyan ng product ang buong buhok ni client ay ibababad ko naman ito ng 30 minutes. A few minutes later. So after 30 minutes mga frennies ay magpuproceed naman ako sa number 3 ng Goldmon Spa Professional Hair Rebonding Argan Oil Natural Treatment. So ito po ang ating gagamitin, pinaka-conditioner ng client bago natin siya panunawahan. At disclaimer lang po mga frennies, the product that I use in this video ay hindi po sponsored. So, ganito po ang pagbabanlaw pag home service lang mga frennies. Is ganda. Ayan, at magpapatuyo na naman tayo ng hair ni client. At ito na po ang hair ni client after blow dry. At magpuproceed naman ako sa kanyang hair ironing. 1 hour later. Back mga frennies, after 5 days ay binalikan ko po si client para i-check ko ang kanyang hair kung okay. Tara. Hi baby boy. Tao po! Tao po! Andyan po ba si Andrea? Ano si ate? Asan si ate? Ayan, ayan si Andrea. So titingnan natin ang kanyang hair after 5 days. Ayan, so, hi Andrea! Hello po! So, ayan, ito po ang kanyang hair. Ayan, so ito na po ang hair ni client after 5 days. Ayan, using Goldmon Spa Professional Argan Oil Hair Rebonding. Ayan, so as you can see mga frennies, halika ba, harap ka ba eh. Ayan, so this side is medyo frizzy siya dahil nag-color pala siya ng 2 weeks before siya magpa-rebond. So, alagaan na lang yan ni client ng conditioner. So far naman is straight siya. And, yan, straight siya. So, thank you, Be. So, thank you, Andrea. Ayan, so, bye-bye. So, ayan mga frennies, nakita po natin ang resulta ng ating rebonding using Goldmon Spa Professional Argan Oil Hair Rebonding. Ayan, so
Kung hindi ka pa nag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel at i-click mo lang itong bell button icon para ma-update ka pa sa mga susunod ko pang mga videos. Thank you for watching! Hello